Okay, so ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa 9 leads out, low voltage, parallel to Y star Reverse forward motor control Okay, so bago natin uh, ikabit yung 9 leads out, dual voltage, Y star connection Dual uh, motor, 3-phase motor Gagawa muna tayo ng schematic diagram Schematic diagram ng uh, Y or parallel to y, so from terminal 1 terminal 2 terminal 3 terminal 4 terminal 5 terminal 6 terminal 7 terminal 8 terminal 9 okay pagsamahin po natin yung terminal 7 tsaka terminal 1 pagsamahin natin yung terminal 2 at tsaka terminal 8 pagsamahin natin yung terminal 3 at terminal 9 then i short natin yung terminal 4 5, and 6. That is star point. So, nagiging parallel 2Y na po. Pagkatapos natin may connect dito dito sa schematic diagram, i-terminate na natin dito sa 9 leads out. Dual voltage y star connection. So, pagsamahin natin yung terminal 1, terminal 7, sa line 1, line 1, terminal 1, terminal 7, then line 2, terminal 2, terminal 8, line 2, Terminal 2, Terminal 8, then line 3, Terminal 3, Terminal 9, line 3, Terminal 3, then Terminal 9, Short Terminal 4, 5 and 6. That is now your start point. Ayun, naka-short na po. So ikabit na natin dito sa power circuit. So ikabit na natin sa power circuit. Again, line 1, Terminal 1, Terminal 7, line 2, Terminal 2, Terminal 8, line 3, Terminal 3 terminal 9. Lagay natin yung power circuit uh, linya, supply, line 1 to line 1, line 2 to line 2, line 3 to line 3. Dahil ito ay reverse forward from line 1 to terminal 3. Line 2 at east to terminal 2, line 3 to terminal 1. Okay, so pupunta na po tayo dito sa ladder diagram. Uh, from stop, then forward, push-button switch, kabit natin sa 13-14 sa forward contactor. Then, magkikiran tayo sa 21-22 bago tayo pumunta sa A1 ng forward contactor. So, makikirahan tayo dito sa reverse dito. 21-22, then papunta sa A1. So, makikirahan tayo dito 21-22 bago pumunta sa A1. Then, A2, Papunta na ngayon sa overload relay no micros contact 9596 9596 Then papunta ngayon sa line 2 Ngayon kabit natin yung reverse push button switch Again maintaining contact 1314 Ito po yung 1314 1314 Then papunta ngayon sa 3132 ng forward That is interlocking So bago tayo pupunta sa A1 Makikiraan muna tayo sa 31 ng forward 31, Norway Cross Contact 32. Then, papunta ngayon sa A1 ng reverse contactor. Then, A2 to A2. A2 to A2. A2, A2 reverse, A2 forward. Then, makikita natin yung uh, green pilot lamp. So, nakaparel. So, ikabit natin from line 1, jumper sa line 1, 23, 23. So, jumper 23 dito. Now, 23, 23, that is normally open contact. Then sa baba, 24-24. 24-24. Bago natin ikabit yung green pilot lamp. No? 23-23. 24-24. Then green pilot lamp. Then sa red pilot lamp, jumper sa line 1, Naka-series po. Ito naka-parallel Ito nakasiris sa red. Na? Yung red pilot lamp Naka-series yung dalawang normal close contact. So jumper sa line 1, Then, papunta sa 21, normal close contact forward. Then, isiris natin sa 31. Dito, ano? 31. Normal ito contact ng reverse. Nilalabas lalabas ng 32. Ito, ikakapit na natin yung red pilot lamp. Papunta ngayon sa A2 ng uh, forward magnetic conductor. Okay, so makikita ninyo ang principal operation. So, once na sinuplayan natin yung line 1, line 2, supply natin line 1, line 2 umilaw na po yung red pilot lamp na siya nagsasabi na hindi pa umaandar yung 9 leads out dual voltage sway star connection natin so nasupply na yan umilaw na po yung red so pipindutin natin ngayon yung forward push button switch pag pinindot natin yung forward push button switch pansamantala may korean papunta sa line 1 galing sa line 1 sa stop papunta sa pansamantala sa forward then dadaan yung korean sa 21 unit ng reverse papunta sa iwan Then mayroon ng kuryente sa line 2 Pabunta sa A2 So once na energize yung forward Lahat ng normally Open mag close Okay mag close ko yun ito Then Lahat ng normally close mag-open Mag-open naman to Bakit nag-open to? Dahil yan ay contact ng forward At the same time Mag-open ngayon to Yan nag-open Then Nag-close naman ito So makikita nyo dahil na-energize yung coil ng forward contactor, nag-close yun. Then, nag-open to. Then, nag-close to sa green. Nag-open to dahil sa forward. Ibig sabihin, na-energize yun yung forward contactor at nag-close naman dito sa power circuit. Ayan po. So, meron ng supply yung motor natin from line 1 to terminal 1, line 2 terminal 2, line 3 terminal 3. So kahit bitawan ko yung forward push button switch, meron pa rin kuryente yung dadaloy dito dahil dadaloy yung kuryente doon sa maintaining contact papunta sa A1. So ang takbo ng motor natin ay forward rotation. Forward rotation that is uh, clockwise. Okay, clockwise rotation dahil line 1 na supply na yung terminal 1, line 2, terminal 2, line 3, terminal 3. Forward. So, anong connection yung motor natin? 2Y para low voltage, no? 2Y or star uh, low voltage ang connection ng motor natin. Okay, pag in-stop natin, stop. Mapuputol ngayon yung line on supply. Pag naputol yung stop, wala nang current papasok sa current yung papunta sa iwan So, ma-de-energize yun yung coil ng forward So, pag na-de-energize Mag-open oh. Open Then, mag-glow-close oh. Then, ito ay Mag-open ulit Ito ay Mag-glow-close ulit Ibig sabihin, may current yan Umilaw ulit yung red Na nagsasabing Patay na yung motor natin Nag-open na rin ito no? Patay na yung motor natin Okay, so gagawin natin, i-reverse ulit natin, reverse din natin. Reverse, pag pinindot natin yung reverse push button switch, mag-dedicate uh, yung dalawang contact. So pag nag-dedicate yung dalawang contact, may dadali na current from line 1 to stop, pansamantala sa reverse, dadali dito. Pag pinindot natin dito, na, papunta ko sa 31, 32 ng forward, papunta sa A1. So may current na ngayon sa line 2. So once na-energize yung reverse, Coil, A1, A2, lahat ng normally open mag-close. So, ibig sabihin, mag-close ngayon yung maintaining contact. Lahat ng normally open, ah, uh, close mag-open, rather. ayun, Mag-open ngayon to dahil dito sa reverse. At the same time, ito ay mag-close ulit. At ito ay mag-open. At ito ay mag-close ngayon. yan. So, ibig sabihin, kahit bitawan ko yung push-button switch sa reverse, babalik sa dati, mag-open yun. Pero, ang daloy ng kuryente ay dito na sa maintaining contact. From line 1 to stop, maintaining contact, papunta sa A1 ng reverse contactor. So, ibig sabihin, umilaw yung green dahil dito na po. Ayan, ang daloy ng kuryente, umilaw yung green, namatay yung red dahil naputol yung supply sa line 1. Dahil na-energize yung reverse contactor, nag-open ito. So patay yung red At the same time Nag close yung power circuit Pag nag close yung power circuit sa reverse So meron nang dadali ng kuryente From line 1 Papunta sa terminal 3 From line 3 uh, Line 3 Papunta sa terminal 1 Line 2 Papunta sa terminal 2 At is So ang ikot ng motor natin ay Reverse uh, Revolution or counter clockwise bakit nag-reverse again Meron tayong kasabihan kung gusto mong i-reverse yung rotation ng three phase motor just interchange the two terminal So nag-interchange you two terminal yung line 1 ang sinuplayan niya ay terminal 3 yan yung line 3 ang sinuplayan niya ay terminal 2 Ayun ang ibig sabihin basta i-reverse natin ang three phase motor pagbalik tarin rin daw natin yung supply at the same time babaliktad na yung ikot ng motor natin so ang ikot ng motor natin itong tuway low voltage ay reverse rotations so again i-stop natin pag stop natin madi ah, dito pag natin wala nang uh, supply ng line 1 mapuputol dito yung uh, kuryente madi energize yung reverse so pag na-energize babalik sa dati yan, De, ito ay mag-close ulit. The same time, ito ay mag-open ulit. Ito ay mag-close ulit. At, madi-energize patay ngayon yung supply ng motor natin. So, umuwi ulit yung red. De, siya nagsasabi, patay yung motor natin. Okay, so ayan po ang principal operation ng uh, nine list out low voltage spiral two-way star reverse forward motor control. Okay so maraming maraming salamat po